ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Kapag para sa atin ang isang bagay ay ibinibigay yon ng kapalaran, ngunit kailangan pa rin natin itong lakipan ng pagpupursige at kasipagan. Ikaw kabarangay, anong bagay ang gusto mong makamit sa buhay? Dear Papa Dudut, mahalaga para sa isang tao ang magkaroon ng pangarap, pero mas importante yung merong isa o dalawang tao na naniniwala na matutupad natin ang pangarap na yon. Bilang Pilipino, kilala tayo sa pagbubuklod ng ating pamilya. Kaya nga inaasahan natin na ang unang suportang matatanggap natin ay magmumula sa ating tahanan at sa mga miyembro nito. Habang bata pa, hinuhubog ng mga magulang ang kanilang mga anak para magkaroon ng matibay na pundasyon na gagamitin nila sa pag-abot ng mga bagay na gusto nilang makamit. Kalakip noon yung walang maliw na pag-ibig, pagtanggap at pag-unawa ng mga magulang. Dahil hindi naman perpekto ang isang anak. Ngunit paano kung walang nanay at tatay sa isang sambahayan? Diyan ko po ibibida ang aking mapagmahal na Lola Celia. Good day po sa inyo, Papa Dudut, at sa mga katulad kong avid listener ng Barangay Love Stories. Ako po si Winston, pero mas kilala ako sa nickname na Tonton. Yun po kasi ang tawag sa akin ng Lola Celia ko. 30 years old na po ako ngayon at lumaki ako sa Pateros, pero kasalukuyang nasa Baguio City at nagtatrabaho bilang occupational therapist. Matagal na po akong nakikinig sa inyong programa at naisipan kong sumulat sa inyong istasyon para magbahagi ng kwento ng buhay ko na sana ay kapulutan ng aral at inspirasyon ng mga kapuso nating tulad ko ay minsang nangarap din. Meron po akong nakakatandang kapatid, si Ate Amelie, na 2 taon ang lamang sa akin. Maaga po kaming naulila ng magkasunod na pumanaw ang mga magulang namin dahil sa sakit na cancer. Simula noon ay kinupkup na kami ni Lola Celia namin na nanay ng aming tatay. Bale sa bahay nila kami sa Pateros tumira, pero sa Pampanga talaga kami pinanganak at nagkaisip ng ate ko. Bata pa po ako noon, nasa 8 taon, at si Lola na talaga ang tumayong guardian namin. Hindi po kami mayaman, Papa Dudut, sa katunayan na isalat kami sa maraming bagay. Pero dahil masipag at madiskarte si Lola, hindi naman kami sumasala sa pagkain. Bale, nagtitinda po ng peanut butter ang lola ko, reseller siya nung una hanggang sa natutunan na niyang gumawa ng sarili niyang bersyon. May maliit siyang pwesto sa palengke ng Pateros at ang kinikita niya doon ay yung pangbaon namin ni ate sa eskwelahan. May 5 anak sila ni Lola, 2 sa mga ito ay nasa ibang bansa na siyang sumusuporta sa pangangailangan namin sa Pilipinas. Pangalawa po ang namayapa kong tatay. Yung isa nilang kapatid ay nasa Davao at may sarili ng pamilya, habang yung bunso ay si Tito Arnel ay kasama naming naninirahan sa bahay. Aray ko, lintik namang sahig. Tito Arnel, tulungan ko na po kayong tumayo. Bitiwan mo nga ako. Di ko kailangan ng tulong mo. Ano bang ingay yan na kanina ko pa naririnig? Hay! Arnel, nak! Ano bang ginagawa mo dyan sa sahig? Tumayo ka nga dyan. Huwag mong halikan yung sahig. Eh sino hahalikan ko? Kayo?
Aray! Loko kang bata ka, ha? Nay naman eh! Bakit ba kayo nang babatok? Tinatanong mo pa talaga, puro kabulastugan niyang sinasabi mo. Teka, amoy alak ka. Oo nga, amoy alak ka. Aray! Sumusobra na kayo, Nay, ha? Tito Arnel, wag niyo na pong patulan si Lola. Oh, edi sige, ikaw na lang. Tonton! Bakit mo tinulak yung pamangkin mo, Arnel? Masyado kasing pakialamero yung apo nyo. Kanina pa yan. Naalibad-bara na ako sa presensya niya. Ayos ka lang ba, Apo? May masakit ba sa'yo? Ay nuko, pag napilayan si Tonton, malilintikan ka talaga sa akin, Arnel. Sus! Para tinulak lang, akala mo naman binalian ko na ng buto. Totohanin ko na kaya? Balian ko na kaya yung pinakamamahal niyong apo? Subukan mo, si Raulo ka. Ano, Ton? Ayos ka lang ba? Hindi ka na sumagot dyan, Apo. Ayos lang po ako, La. Masakit lang po puwet ko. Ay, nako, kawawa naman ang apo ko. Halika, tumayo ka. Ang drama naman na maglolang to. Manahimik ka nga dyan, Arnel. Uuwi-uwi ka ritong laseng tapos aawayin mo pamangkin mo. Pasalamat ka, di ko to pinalaking basagulero. Kundi, napangahan ka na nito. Saka hindi rin naman kita pinalaking palaaway. Ewan ko ba kung kanino ka nagmana? Baka kay tatay. Huwag mo ngang dinadamay dito yung tatay nyo. Matagal nang patay yung tao. Para gino-joke ka lang, Nay. Di ka na mabiro. Hindi ako nakikipagbiruan sa'yo. Sumosobra ka na sa ugali mong yan. Akala mo kung sino kang siga na uuwi para manakit dito sa bahay natin? Hoy, wag mo ngandalin dito yung ugaling kanto mo. Iwanan mo dyan bago ka pumasok sa pinto. Pati si Tonton, sinaktan mo pa. Sus, palibhasa. Grabe kayo mag-alaga sa mga sampid niyong apo. Anong sampid na apo? Sinong sampid? Sino Tonton at Amelie? Sino pa nga ba? Meron pa bang saling ket-ket sa pamamahay na to bukod sa magkapatid na yan? Ano? Di ba sampid lang naman kayo rito ng ate mo? Tito, nasasaktan po ako. Ay, ang arte mo talaga. Di pa nga kita pinapangahan. Anong masakit dyan? Gusto mo pangahan na talaga kita? Para masaktan ka? Ano? Ano? Halika rito! Aray! Huwag mo Lintik na! sabing sasaktan si Tonton. Saka hindi sila sampid ng ate niya sa bahay natin dahil mga apo ko sila. Pamangkin mo sila, Arnel. Kadugo. Magpapamilya tayo kaya tigilan mo yung pagtawag-tawag sa kanila na sampid. Para kang walang pinag-aralan. Nakapagtapos ka pa naman ng kolehiyo tapos di mo ginagamit yung ulo mo? Basta. Kahit anong sabihin nyo, sampid pa rin tingin ko sa dalawang yan. Palibhasa, ulila na. Walang nagmamahal, kaya nakikisiksik dito sa bahay natin. Diyan na nga kayo maglola. Nasusukan na ako sa pagmumukha niyong dalawa. Tinanong mo ba kami kung natutuwa kami sa pagmumukha mo? Wala pa pong asawa si Tito Arnel sa edad na 28 ng mga panahong yon. Masasabi ko po na siya yung pinaka hindi ko paborito sa mga tsuhin ko dahil sa ugali niyang mabisyo sa alak at sugal. Bukod doon ay lagi pa siyang bastos at sinasagot ng pabalang si Lola. Bagay na madalas magpakulo ng dugo ko bilang Lola's boy. May pagkamadugas din po si Tito Papa Dudut. Kinukupitan niya rin ng pera si Lola kapag wala na siyang madukot sa bulsa niya. Kahit mga kapatid ni Tito ay sumuko na sa tigas ng ulo niya. Tanging si Lola lamang yung nagtsatsaga sa ugali niya dahil anak pa rin naman daw niya ito, Papa Dudut. Simula nung lumipat kami sa bahay nila ay walang araw na hindi pinamukha sa amin ni Tito Arnel. Nasampid lang kami sa kanilang pamilya. Napalamunin daw kami at kung ano-ano pang mga masasakit na salita ang lagi niyang sinasabi sa amin ng ate ko, Papa Dudut. Lagi rin niya akong kinukutusan nung bata ako. Inuutos-utusan at nilalait ang pagiging lampa at patpatin ko. Tinatawag naman niyang pangit si Ate Emily kaya pareho po kaming yamot sa kanya. Para siyang kulang sa pansin pero sa kabila ng lahat ay hindi namin siya binastos. Kahit kami yung mas bata, kami po ng ate ko ang umunawa. Pero aaminin ko po na malaki ang naging epekto ng mga panlalait at pangmamaliit sa akin noon ni Tito Arnel. Papadudot lalo na tungkol sa pangarap ko at pag-aaral. Hindi naman kasi ako pinanganak na matalino. Hindi rin naman ako mahina sa klase. Pero kumpara sa mga kamag-aral kong magaling na talaga, ako ay kailangan ko pang mag-aral ng husto para umabot man lang sa level nila.
At hindi po nakakatulong ang pagde-discourage sa akin ng tiyuhin ko. Sabayan pa ng pressure at pagod sa pag-aaral. Mabuti na lamang at nandyan ang lola ko, Papa Dudut. Tonton Apo, napansin ko na parang konti lang kinain mo kanina. Hindi mo ba gusto ulam natin? Gusto po, La. Paborito ko po yun. Garlic longganisa. Oh, bakit nga konti lang ang kinain mo? Tanda ko sabi mo gutom ka nung pag-uwi mo galing eskwelahan nyo. Dami nyo kamong ginawa, may mga test pa. Opo, pero... Ay, nahihiya na po kasi ako sa inyo, La. Ha? Ano ba yung pinagsasasabi mo? Bakit ka nahihiya sa akin? Saan ka nahihiya? Sa lahat po. Di po kasi mawala-wala sa isip ko yung mga sinabi ni Tito Arnel tungkol sa amin ni Ate Amelie. Yung pagtira namin dito, yung pagiging sampid namin. Hindi kayo sampid ng ate mo. Pareho ko kayong apo, pareho ko kayong mahal. Alam naman po namin yun, La. Mahal din po namin kayo. Kaso, totoo naman po yung mga sinasabi ni Tito tungkol sa amin. Alin ba sa mga sinasabi niya yung totoo doon? Kasi wala akong matanda ang lumabas na matino sa bibig ng lalaking yon. Yung nakikisiksik lang kami ni ate rito sa bahay nyo. Kung hindi siguro namatay sina mama at papa, wala kayong poproblemahin. Sino bang may sabing pinoproblema ko kayo? Si Arnel? Aba siya nga yung problema rito, hindi kayong magkapatid. Kaya hayaan mo na yon. Huwag kang makinig sa kanya kasi wala naman siyang naitutulong sa'yo. Pero naaapektuhan pa rin po ako. Lalo na kapag sinasabi niya na wala naman ako mararating. Nakalokohan lang yung pag-aaral ko kasi magiging katulad lang din daw niya ako. Alin? Yung tambay tapos basagulero? Abay gagaya ka pa niya sa kanya ang layo ng ugali niyo sa isa't isa. Hay, sandali nga. Huwag mong sabihin sa akin na naniniwala ka sa kanya, Apo. Sorry, La. Okay lang yon, hayaan mo na. Pero lagi mong isipin na magkaibang tao kayo ng tiyuhin mo. Ay, ginawa ko na naman ang lahat para patinuin siya. Pinagsabihan ko, pinag-aral, inalagaan, pero ewan, nasa talampakan yata ang utak ng anak kong yon. Kahit mga ate at kuya niya naiinis sa kanya. Di ko lang mapalayas kasi kawawa naman, baka matulog sa ilalim ng tulay. Ayun na nga, magkaibang tao kayo. Kaya gusto kong pagtuunan mo ng pansin yung pag-aaral mo. Magtapos ka ng kolehiyo para matupad mo yung pangarap mo. Sa palagay niyo, La, kaya ko? Kaya ko kayang makuha yung degree ko? Oo naman, nakikita ko yung pagsisikap mo kaya bakit mo naman natanong ang bagay na yan? Dami po kasing matatalino sa klase namin. Ako sakto lang. Kaya nga nag-aaral ako ng mabuti para di naman ako kulelat sa klase. Sinong may sabi na di ka matalino? Matalino kayo ng Ate Amelie mo. Kaya wag mong pagsasalitaan ng ganyan ng sarili mo. Oo, may mga pagkakataon na kailangan mong doblehin yung sikap at pagod sa pag-aaral. Pero lahat ng yon, magbubunga naman ang matamis na tagumpay kapag nakapagtapos na kayo. Ay, parang pag nanegosyo lang ang pag-aaral, Apo. Namumuhunan ka at hindi pare-pareho yung halaga ng pamumuhunan ng isang tao. May mas malaki, may mas maliit na kapital. Hindi ibig sabihin na maliit yung puhunan mo, hindi ka naaasenso. Kahit yung malalaki nga pag nagpabaya may tsansa pa ring malugi. Kaya importante yung pagsisikap, pagsisipag at pagpapatuloy sa ginagawa nyo kahit na tingin mo mahirap at nakakapagod na. Natutupad ang mga pangarap. At yung pangarap mo, matutupad mo, Apo, kasi naniniwala ang lola sa'yo. Ay, La, salamat po ah. Salamat saan? Sa lahat-lahat. Kasi kapag kayo na yung nagsalita, tagus-tagusan sa buto. Lakas ng impact. Impact ka dyan. Ay, basta, sa akin ka lang makikinig. Wag dun sa anak kong ewan ko na lang talaga kung kanino nagmana.
Naiintindihan mo ba ako, Apo? Opo, La. Naiintindihan ko po kayo. O siya, mabuti kung ganon. Pero di ka ba talaga nagugutom? Kumain ka kaya uli doon, may kanin pa. Yung totoo, nagugutom pa po ako. Yan na nga ba ang sinasabi ko? Tara sa kusina. Kwentuhan mo pa ako tungkol sa eskwelahan nyo. Malumanay magsalita. Unawain, mapagmahal at maganda po ang Lola Celia ko, Papa Dudut. Bukod doon ay malaki po ang tiwala niya sa amin na matutupad namin ni ate ang mga pangarap namin sa buhay. Siya po yung uri ng tao na walang masamang damo. Hindi siya mapagtanim ng galit, matyaga at madiskarte din siya. Gusto niyang manahin ko yung mga katangian niyang yon para kahit na anong pagsubok ang ibato ng buhay sa amin ay mapagtatagumpayan namin yon. Pero mahina po talaga ang loob ko, Papa Dudut. Mahiyain ako, tahimik at hindi pala kaibigan. Kaya nga malaking dagok ang mga katangian kong yon noong nag-aaral pa lamang ako. Sabi ng lola ko ay natutupad ang mga pangarap. Kaya nga ginapang niya ang pag-aaral ko sa kolehiyo para matupad ko ang pagiging occupational therapist. Siyempre kinukumbinsa rin niya ang mga anak niyang may kakayahang tumulong na suportahan kami dahil sino-sino pa raw ba ang magtutulungan kundi ang pamilya rin naman. Kaya nga kahit mahirap ay nilaban ko po na makapagtapos ng may karangalan sa high school para makapasok sa universidad na pangarap kong pagtungtong ko sa kolehiyo. Sinabi ko sa sarili ko kay Lola at sa harap ng puntod ng mga magulang ko na balang araw ay ikakarangal nila ako, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Hindi pa rin po naging madali ang buhay namin lalo na noong dumalang ang pagpapadala ng pera ng mga anak ni Lola na nasa abroad. Nagkaroon kasi sila ng financial problem tapos yung isa kong tito ay naaksidente pa sa pinagtatrabahuhan niyang pabrika at naputulan ng binte. Akala nga namin ay mawawala na siya sa amin, Papa Dudut. Pero buti na lamang at niligtas pa rin siya ng Diyos. Kaya lang ay kinailangan niyang bumalik sa Pilipinas dahil hindi na rin naman siya makakapagtrabaho. Yun po yung dahilan kung bakit naapektuhan ng husto yung pag-aaral ko. Hindi na po kasi nila kayang suportahan ang tuition fee ko. Kaya laging sinasabi sa akin ni Tito Arnel na tigilan ko na ang pangangarap ng gising na makapagtapos ng kolehiyo. Sa halip ay tumigil na lamang ako at magbanat ng buto. Pero sinabi ni Lola na siya na lang ang didiskarte, Papa Dudut, para makapagpatuloy kami ng ate ko sa pag-aaral. Mas sinipagan niya ang pagtitinda ng peanut butter sa maliit niyang pwesto at nagdagdag na rin siya ng ibang mga panindang palaman na nire-resell niya. Ako po ang katukatulong niya lalo na sa pagbubuhat ng mga binebenta namin. Pero kapag may klase ay hindi ko na po talaga siya naiintindi. Pero dahil mataas ang pangarap ni Lola para sa aming magkapatid, nagpatuloy po kami kahit sa pag-aaral. Kaya lang may isa na namang pagsubok ang dumating sa pamilya namin na hindi ko po talaga agad natanggap noong una. La, may sasabihin sana ako sa inyo. Tungkol saan ba yon, Apo? Natatakot naman ako sa'yo kasi parang ano yung sasabihin mo. Ay, upo ka muna, dali. La, sorry po ha. Kasi Ano? sorry din, Ton. Ate, sabihin mo na kasi. Kinakabahan na kami ni Lola. Buntis po ako. Ano? Seryoso ba yan? Mamaya pinaprank mo lang kami ni Lola ah. Bakit ko naman kayo ipaprank? Siyempre seryoso ako dun. Sinong nakabuntis sa'yo, Amelie? Wala ka naman pinapakilalang boyfriend sa amin. Yung totoo, meron po akong boyfriend. Pero di ko po sinabi sa inyo.
Bakit ka naman naglihim, Apo? Hindi ko po alam. Siguro kasi pag nalaman nyo, baka pagbawalan nyo kami. O baka ma-disappoint kayo kasi imbis pag-aaral ang atupagin ko, ay nakipagrelasyon po ako. Buti alam mo, ate. Ay, Tonton, huwag mong pagsalitaan ng ganyan ang ate mo. Bakit po hindi, La? Nakaka-disappoint naman talaga ginawa ni ate. Usapan natin, magtatapos muna tayo sa pag-aaral bago tayo magkaanak. Tapos sasabihin mong buntis ka? Alam ko naman yon pero nangyari na. May baby na sa tiyan ko. Anong gusto mong gawin ko? Ewan ko sa'yo. Bahala ka sa buhay mo. Sumusobra ka na. Huwag na nga kayong mag-away na dalawa. Si Tonton po pagsabihan nyo la. Akala mo kung sino ko makapagsalita eh. Parang di niya pamangkin yung nasa tiyan ko. Alam kong pamangking ko yung baby. Pero di mo kasi naiintindihan pinanggagalingan ko, ate. Palibasa ano? Sige, ituloy mo. Palibasa, sarili mo lang inisip mo. Tonton, huwag ka munang magsalita dyan. Hindi makakatulong yung mga sinasabi mo sa ate mo eh. Amelie, Apo, ano nang plano mo? Paano na yung pag-aaral mo niyan? Titigil na po ako la. Ha? At bakit? Ayoko na pong mag-aral. Napapagod na po ako. Sabi sa akin ng boyfriend ko, pwede akong tumira sa bahay nila. Aalagaan nila ako doon. Sigurado ka na ba dyan sa gusto mong mangyari? Gaano ka katsak na tatratuhin ka nila ng maayos? Sigurado po ako. Nakilala ko na po ang magulang niya. Mabait sila sa akin la. Kaya sana payagan niyo na po ako. Sinayang mo lang pagpapaaral sa'yo ni Lola. Nagpapakapagod siya para lang mapagtapos tayo tapos ganyan ka? Kaya nga titigil na lang ako para hindi na mapagod pa si Lola. Diba lagi sinasabi sa atin ni Tito Arnel na pabigat tayo, na palamunin tayo? O ayan, aalis na ako. Hindi naman kita pinapaalis, Apo. Hindi kayo pabigat ni Tonton. Pamilya tayo. Pero gusto ko na pong bumuo ng sarili kong pamilya la. Sana maintindihan niyo yon. Sorry Ton kung dismayado ka sa akin. Pero yun talaga ang gusto kong mangyari. Sana respeto mo na lang. Paano ko irerespeto yung isang sinungaling na gaya mo? Tonton, tumahimik ka na nga. Hindi na magandang lumalabas sa bibig mo, Apo. Hey, at ikaw, Amelie. Pag-isipan mo uli yung mga sinasabi mo. Mababaliw na ako sa inyo eh. Alam ko naman po na blessing ang mga baby pero hindi ko lang mapaniwalaan na naging mapusok ang ate ko kaya nabuntis siya ng maaga. Katulad ko ay nasa college pa lang din siya at hindi ko po mapigilang magalit sa kanya kasi hindi siya tumupad sa mga pangako namin noon na magtatapos kami ng pag-aaral at babawi pa sa lola namin bago kami mag-asawa at bumuo ng sariling pamilya. Hindi namin yon responsibilidad pero bahagi po yon ng pagtanaw namin ng utang na loob sa taong nag-aruga at nagpaaral sa amin, Papa Dudut. Kaya nga nagtampo ako ng husto kay Ate Amelie at mas nadagdagan lamang yon nang mag-decide siyang huminto sa pag-aaral para pagtuunan ng pansin ng pagbubuntis niya. Bukod doon ay pumayag din siyang makipag-live-in sa boyfriend niya at tatay ng magiging anak nila. Para sa akin ay tinakasan ni Ate Amelie yung responsibilidad niya sa pamilya namin at iniwan niya akong mag-isa, Papa Dudut. Dahil sa mga nangyari maraming nasabi sa aming magkakapatid ang mga kamag-anak namin, lalong-lalo na ang Tito Arnel ko. Kung ano-anong hindi magagandang salitang binitawan niya kay ate. Tinawag niya itong disgrasyada, walang utang na loob, pinag-aaral pero inunang magpabuntis at kung ano-ano pa. Naawa po ako sa ate ko pero wala akong ginawa para ipagtanggol siya kasi ako mismo ay may tampo sa kanya, Papa Dudut. Dahil sa pagsubok na yon, sa aming pamilya ay naapektuhan ng kalusugan ng lola namin. Kaya nagkasakit po ito ng madalas, Papa Dudut.
Mukhang hindi na po magandang ubo nyo ah. Sigurado ba kayo na ayaw nyo pang magpatingin sa doktor? Tubig po, La. Ayos lang ako, Apo. Inuman ko lang to ng halamang gamot. Mawawala rin to kinatagalan. La, uminom po muna kayo ng tubig. Salamat, Apo. Ayos na ako. Pero nag-aalala pa rin po ako. Huwag ka nang mag-alala. Natuyuan lang naman ako ng pawis kaya ako inubo. Tapos naulanan din ako nung isang araw. Bigla na lang kasing dumiliman langit tapos bumuhos yung ulan eh. Nung tanghali tirik na tirik ang araw. Nagmadali tuloy akong ayusin yung trapal ng tindahan ko kaso ayun, naanggihan ako ng ulan sa likod. Hindi po ba kayo nakapagpalit ng damit? Yun lang, hindi. Wala akong dalang damit pero nagpunas naman ako. La, alam nyo namang dapat nagpalit kayo ng damit, di ba? Kung wala kayong dala, sana bumili kayo. May mga ukaya naman sa gilid ng tindahan nyo para lang sana nakapagpalit kayo. Hindi ko na naisip yon kasi dinagsana ako ng mga parokyano ko. Naubos nga yung 50 pirasong botelya ng mga peanut butter, Apo. Sobrang saya ko. Naisip ko, biyaya yun ng ulan. Hindi po biyaya yun. Kasi pagkatapos nun, sumama na yung pakiramdam nyo. Hanggang ngayon, inuubo at sinisipon kayo. Aanin nyo pa yung malaking kita kung kalusugan nyo naman ang kapalit. Pasensya ka na, Apo. Gusto ko lang namang makabenta ng malaki para may pambayad tayo sa tuition mo sa susunod na semestre. Yun lang naman ang kabuhayan natin kaya kailangan kong pagtrabahuhan ng husto. La naman eh. Ay, may sasabihin po sana ako tungkol sa bagay na yan. Tungkol saan, Apo? Sa pag-aaral ko po. Plano ko na kasing huminto. Ha? At bakit mo naman naisip yan? Kasi hindi ko na po kaya na makita kayong nahihirapan. Tapos lagi pa kayong nagkakasakit. Naaawa na po ako sa inyo, La. Natural sa tao yung magkasakit. Gagaling din naman ako kinalaunan. Kaya bakit kailangan mong tumigil sa pag-aaral? Kayang-kaya pa naman kitang itaguyod. Pero matanda na po kayo. Pag tumigil ako na po yung magtatrabaho. At anong gagawin ko rito sa bahay? Maghihintay sa araw ng kamatayan ko? La, hindi po yun ganun. Kahit na anong sabihin mo, ganun na yon. Alam kong nag-aalala ka sa akin na matanda na ako. Pero maniwala ka naman sa akin pag sinabi kong kaya ko. Sa kailang taon na lang naman makakapagtapos ka na ng kolehiyo, plano mo pang itigil. Paano na yung pangarap mo, Aber? Babalikan ko na lang po siguro kapag may pera na. Kapag kaya ko na. Mahirap pagsabayan ang pagtatrabaho at pag-aaral. Kaya nga habang may pagkakataon na tapusin mo yung pag-aaral mo, gawin mo. Habang buhay magtatrabaho ang tao. Minsan ka lang mag-aral, kaya yun ang atupagin mo. Ay. La, saan po kayo pupunta? Matutulog na. La, wag na po kayong magalit sa akin. Hindi ako galit sa'yo. Naiinis lang. Ay, plano mo pang tularan yung ate mo na hindi nakapagtapos. Handa naman akong igapang yung pag-aaral nyo. Ay, nako. Ewan ko sa mga kabataang ito. Ay. Ako po ang nag-alaga sa lola ko dahilan para mapabayaan ko naman ang aking pag-aaral. Dahil sa nangyari, tuluyan na po akong huminto sa kolehiyo at pinagpatuloy ko na lamang ang pagtitinda ni lola sa palengke para meron kaming kita at panggastos sa araw-araw. Hindi po madali ang desisyong iwan ang aking pamilya para magtrabaho, ngunit yun lamang po ang paraang naisip ko upang masuportahan ang aming pamilya. Praktikal na kung praktikal, pero napilay po talaga ng husto ang pamilya namin, lalo na sa usaping pinansyal. Tuluyan na rin kasing hindi nakapagpadala ang isang anak ni Lola na nasa abroad dahil nakapag-asawa na ito doon. Hindi na rin naman siya pinilit ni Lola na magpadala dahil sapat na raw yung mga tulong na binigay niya sa aming pamilya. Sabi ko sa sarili ko ay handa kong isang tabi
ang pagtupad ng pangarap ko para sa aming dalawa ng lola ko. Ipinaliwanag ko sa kanya na mas mahalaga yung kasalukuyan kesa sa hinaharap, kaya naman sinuportahan na rin niya yung plano kong pagtigil sa pag-aaral at pagtitinda na lang kapalit niya. Dahil wala naman akong karanasan sa pagtatrabaho, nahirapan po ako ng husto nung umpisa. Si Lola kasi ang madalas na nasa bahay na lang namin dahil marami na siyang iniindang sakit, bunga ng katandaan. Bukod doon ay may takot ako na baka mawala sa akin yung pinakamamahal kong lola. Ayoko pong mangyari yon kasi siya na lamang ang kaisa-isa kong kakampi sa bahay namin, Papa Dudut. Kasi mapaglaro ang tadhana. Minsan kung kailan puspusan ng iyong pagdarasal na wag sanang iadya ng langit yung isang bagay na ayaw mo mangyari, ay nangyayari pa rin po talaga yung hindi inaasahan. Nagkasakit ng malala si Lola. Nagkaroon ng komplikasyon. Sa baga, dala ng lumala niyang pulmonya, dahilan para agawin siya sa akin ng kamatayan, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Hindi ko po matanggap na nawala na lang ng ganon si Lola, Papa Dudut. Para sa akin ay masyado pong maiksi yung panahong pinagsamahan namin sa mundo para iwanan niya ako. Kung pwede nga lang na sumunod na ako sa kanya sa kabilang buhay, gagawin ko kasi pakiramdam ko ay mag-isa na lamang ako. Simula nung burol niya at hanggang mailibing siya ay wala pong araw na hindi ako umiyak sa harap ng kabaong at puntod niya, Papa Dudut. Kahit na napapaligiran ako ng mga kamag-anak namin at kahit na dinamayan ako ni Ate Amelie, nag-iisa pa rin ako matapos kunin sa akin ang lola ko. Nawalan na po ng direksyon ng buhay ko nang mamatay si Lola, Papa Dudut. Gabi-gabi ako naglalasing para makalimutan yung sakit at hinanakit na nararamdaman ko ng mga panahong yon. Umabot po sa punto na naging toxic na rin ako sa mga kamag-anak ko at sa aking sarili, kaya marami sa kanila yung naiinis sa akin. Ako na lang din ang mag-isa sa bahay namin kasi si Tito Arnel ay kung saan-saan lupalop ng daigdig pumupunta. Pero wala naman po akong pakialam sa kanya at mas pabor nga sa akin kung hindi na siya bumalik sa bahay namin. Kaya lang ay isang gabi biglang nagpakitang demonyo, dahilan para magkainitan kami at magpang-abot, Papa Dudut. Bakit ganyan itsura mo, Tonton? Daig mo pa yung nakahit-hit. Igaya mo pa ako sa'yo. Ano? Hindi ako humihit-hit para sa kaalaman mo. Talaga lang ha? Aba, marunong ka ng lumaban? Gusto mo suntukan na tayo? Wala na si nanay para umawat sa atin. Hindi ka man lang ba nalulungkot kasi iniwan na tayo ni Lola? Kasi kung hindi, aba, anong klaseng anak ka? Bakit? Kapag nagluksa ako, umiyak-iyak katulad mo, babangon pa ba sa hukay nanay ko? Hindi na, di ba? Kaya aksaya lang ng panahon yon. Minsan iniisip ko kung tao ka pa o halimaw na. Sumusobra ka na, ha? Ayus-ayusin mo salita mo, baka magdilim paningin ko, maupakan kita. Eh di gawin mo, hindi yung puro ka lang salita. O ano? Eh di natikman mo rin kamao ko. Yabang mo kasi. Akala mo siguro di kita gagantihan? Matagal na ako nagtitimpi sa'yo, siraulo ka. Pinadugo mo ilong ko, ungas ka! Kulang pa yan. Halika rito, paduduguin ko rin bunganga mo. Kasi kahit kailan, wala namang magandang bagay yung lumabas dyan. Ah, ganon? Baka bunga mo paputukin ko. Ginagawa, hindi sinasabi. Wag na wag mo akong inaangasan. Ano? Bumaon ka dyan, siraulo ka. Ipakita mo yung tapang mo. Oh, bakit umiiyak ang baby? Akala ko ba matigas na kamao mo? Marunong ka nga manuntok, di ba? Ang sama mo, Tito Arnel. Napaka-demonyo mo. Matagal na akong demonyo. Kaya dapat kilalanin mo sinong binabangga mo. Halika rito! Halika rito! Bitiwan mo ako dito. Titigan mo mga mata ko, Tonton. Sa susunod, huwag mo kong angasan kung di mo naman kayang pangatawanan yung kayabangan mo. Baka nakakalimutan mo. Tito mo ko. Na una kong pinanganak sa'yo
at mas matigas ka ko sa'yo. Tsaka matakot ka nga. Wala na si nanay. Wala na nga awat sa akin. Sakali lumpuhin kita ngayon. Simula ngayon, ako na masusunod sa pamamahay na to, ha? Naiintindihan mo ba? Sumagot ka! Tama na po dito. Nasasaktan na po ako. Masasaktan ka talaga kasi akala mo kung sino ka. Buwisit ka lang naman sa buhay kung sampid ka! Buti na lang at dumating si Ate Amelie ng gabing yon, kundi baka napuruhan na ako at nalumpo ng tito kong walang sinasanto. Alam ko po na matanda na ako pero hindi ko pa rin napigilan ang sarili kong humagulhol ng iyak at magsumbong sa ate ko dahil sa sinapit ko, Papa Dudut. Umiyak din po si ate habang nakayakap sa akin at malaki rin kasi ang pagsisisi niya at pagkukulang bilang nakakatandang kapatid simula nang iniwan niya kami ni Lola dahil mas pinili niyang bumuo ng sariling pamilya. Kung tatanungin ninyo ako kung napatawad ko na ang ate ko ay opo, napatawad ko na siya. Ayoko namang magtanim ng sama ng loob sa kanya habang buhay dahil lang mas pinili niya ang kanyang anak na pamangkin ko rin naman. Saka hindi kami tinuruan ni Lola na maggalit ng matagal sa isa't isa. Lagi niyang sinasabi na ang magkapatid ay magkakampi kahit na ano ang mangyari. Gusto po ng ate ko na tumira ako kasama ng pamilya niya pero tinanggihan ko po yun. Ayoko pong makisiksik sa kanila dahil nahihiya po ako sa mister niya. Pero pinalayas po ako ni Tito Arnel sa bahay ni Lola. Kaya wala akong nagawa kundi ang tanggapin ang alok ni ate na tumuloy sa bahay nila pansamantala. Mabait naman ang asawa niya, Papa Dudut, at marami po siyang tinuro sa akin ng mga bagay na may kinalaman sa trabaho niya bilang salesman sa isang automotive shop. Isang gabi nagkaroon kami ng pagkakataon ni Ate Amelie na makapag-usap ng masinsinan at binalikan namin yung mga pangarap namin na lagi naming pinag-uusapan ng mga panahong nabubuhay pa si Lola, Papa Dudut. Bakit kising ka pa, Ton? Gabi na. Di lang ako makatulog, ate. Ikaw, bakit gising ka pa? Upo ka muna. Salamat. Nauuhaw kasi ako, kaya kumuha ko ng tubig sa kusina, tapos nakita kita rito. Ayos ka lang ba? May gumugulo ba sa isip mo? Ayos lang ako, ate. Ton, kilala kita. Alam kong may bumabagabag sa'yo. Kaya sana kung ano yon, sabihin mo sa akin. Para matulungan kita. Handa akong makinig bilang ate mo. Salamat kasi nandiyan ka para makinig sa akin. Pero wala lang naman yun. Kung ano-ano lang. Sabihin mo pa rin sa akin. Malungkot ka ba? Oo, kasi namimiss ko lang si Lola. Namimiss ko rin siya. Hanggang ngayon di pa rin ako makapaniwala na iniwan na niya tayo. Walang araw at gabi na di ko siya inisip, ate. Natural lang yon kasi malapit ka sa kanya, Ton. Siya na yung tumayong magulang natin simula nang iwan tayo ni na mama at papa. Ako rin. Nalulungkot pag naaalala kong wala na rin si Lola. Lalo na wala ko sa tabi niya noong mga panahong may sakit siya. Sana naalagaan ko man lang siya. Lagi kanyang hinahanap sa akin noon, ate. Namimiss ka ni Lola. Palagay mo may tampo siya sa akin? Naiintindihan naman ni Lola na busy ka na sa sarili mong pamilya. Saka kung may tampo man siya, hindi naman yun nagtatagal. Nawawala rin. Kilala mo naman si Lola, hindi yun mapagtanim ng sama ng loob. Naniniwala ako sa sinabi mo kasi likas yung pagiging mabait sa kanya. Ako nga, iniisip ko kung proud ba siya sa akin kasi hindi ko natupad yung pangarap niyang makapagtapos ako ng pag-aaral. Alam kong proud sa'yo si Lola, Ton. Mahal na mahal ka nun eh. Pero sana nakinig ako sa kanya. Sana sinunod ko yung gusto niya. Sana mas nagsikap ako. Sana kinaya kong pagsabayin yung pag-aaral at pagtatrabaho para hindi ko na kailangang tumigil. Hindi ko makakalimutan yung lungkot sa mga mata ni Lola nung
Sinabi ko sa kanya yung desisyon kong hihinto na ako sa pag-aaral ko, ate. Alam ko sa puso ko na nasaktan siya pero hindi na lang siya nagsalita kasi desidido na ako. Bata pa lang tayo. Lagi na niyang bukang bibig na pag-aaral lang daw yung yaman na pwede niyang ipamana sa atin. Na kahit kailan, hindi mananakaw ng ibang tao. Ngayon ko lang na-realize na tama siya. Kaso huli na ang lahat. Wala na si Lola. At hindi ko man lang siya nabigyan ng karangalan at kasiyahan bago siya nawala. Hindi pa naman huli ang lahat. Pwede ka pang bumalik sa pag-aaral. Tapusin yung kurso mo, Ton. Hindi ko alam kung kaya ko pa, ate. Siyempre kaya mo pa. Saka alam mo, ramdam ko na gustong-gusto mong tapusin yung pag-aaral mo para sa sarili mo at sa katuparan ng hiling ni Lola. Hindi pa naman huli ang lahat eh. Pero di ko alam kung saan mag-uumpisa. Malalaman mo rin kalaunan. Saka huwag kang mag-alala kasi this time, susuportahan na kita. This time, hindi na kita iiwanan at hindi na kita tatalikuran. Tutulungan kitang makapagtapos sa pag-aaral mo hanggang matupad mo yung pangarap mo. Malaki yung tiwala ni Lola sa kakayahan mo, Ton. At naniniwala rin ako doon. Kaya sana, maniwala ka rin sa sarili mo. Binigay ng Diyos sa'yo yung karapatang mangarap kasi meron kang kakayahang tuparin yun. Tama si Ate Amelie, Papa Dudut. Binigyan tayo ng Diyos ng karapatang mangarap dahil meron tayong kakayahang tuparin yon. Yun po ang isinasa isip at isinasa puso ko noong nagdesisyon akong bumalik sa pag-aaral upang tapusin ang kursong kinuha ko. Hindi po madali at napakahirap po kasi at pinagsabay ko ang pagtatrabaho at pag-aaral pero hindi po ako sumuko. Tinatagan ko po ang loob ko at umasa sa mabuti at umasa na makakagraduate din po ako at mabibigyan ko ng karangalan si Lola at ang mga magulang namin. Nagsikap ako at namanata at nagtiwala na kaya kong gawing totoo anuman ang aking mithiin sa buhay na ito kaya hindi nagtagal ay pinagkaloob sa akin ng langit ang katuparan ng mga hiling at pangarap ko. Nakapagtapos ako at nakakuha ng lisensya para maging isang occupational therapist at sa kasalukuyan ay pinapractice ko na po ito ang aking pinag-aralan. Wala pong pagsidla ng kasiyahan ng puso ko, Papa Dudut. Proud na proud po ako sa sarili ko dahil alam kong nagsikap ako ng husto kaya deserve ko yung mabuting resulta ng pinaghirapan ko. Tama po si Lola, matamis ang tagumpay na naghihintay kapag nalagpasan natin ang mga mapapait na pagsubok sa buhay natin. Kaya sana'y huwag tayong sumuko at huwag tayong mawala ng pag-asa. Hindi tuwid ang landas na ating tatahakin para matupad natin ang mga pangarap natin. Pero hindi ibig sabihin na hindi na tayo makakarating sa ating patutunguhan. Laging sinasabi ni Lola na natutupad ang mga pangarap basta laki pa natin ang gawa, pagsisikap, panalangin at pagiging consistent. Alam kong masaya para sa akin ang lola ko kung nasaan man siya naroon, Papa Dudut. Yung tagumpay ko ay inaalay ko sa unang tao na naniwala na meron akong magagawa at yon ay walang iba kundi si Lola Celia. Maraming salamat po, Papa Dudut, kung mapili po ninyong itampok ang istorya ng buhay ko. Naway maraming kabarangay natin ang ma-inspire. God bless po sa programa ninyong Barangay Love Stories sa Barangay LS 97.1. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Tonton. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1. forever. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love stories. Walang kulay ang pagiging magulang.
Kahit sino man, kahit ano ka man, lahat tayo ay merong karapatang tumayo bilang guardian ng bawat batang nangangailangan ng kalinga. Patunay dito ang letter sender natin ngayong araw na si Chano, na sa kabila ng pagiging trans woman ay handa pa rin siyang tumayo bilang tatay sa kanyang anak. Pero ang pagiging magulang nito ay may isang malaking sakripisyo. Kung ano ito? Ito ang dapat ninyong abangan dito lamang sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, ako po si Chano, 40 years old mula sa City of Stars, ang Quezon City. Papa Dudut, bata pa lamang ako ay alam ko nang bakla ako. Sa musmus na edad ay pangarap ko na noong maging ganap na dalaga. Crush na crush ko pa nga noon si Bobby Andrews noong nasa TGIS pa lamang siya. Never kong kinahiya na member ako ng LGBTQ+. Instead ay loud and proud pa nga ako na isa akong bading. Siguro ay dahil simula pagkabata ay 100% na ang support sa akin ng pamilya ko. Hindi pa man ako umaamin ay tanggap na ako ng mga magulang ko. Meron akong ama na isang jeepney driver at inang manikurista at pareho silang masaya para sa akin kahit na pulang-pula ang mga labi ko dahil sa lipstick noong 7 anyos pa lamang ako. Hindi katulad ng iba. Hindi ko naranasang ma-discriminate sa loob ng pamamahay namin. Hindi naging issue sa mga magulang at kapatid ko ang sexuality ko. Dahil na rin siguro may 3 pa akong kapatid na lalaki na maaari pang magpatuloy ng bloodline namin, Papa Dudut. Pero sa kabila ng pagkakaroon ng mga kamag-anak na tanggap ako, kabaliktaran naman ito ng harapin ko na ang mundo. Alam naman natin na noong mga kapanahunan ko ay hindi pag-aanong tanggap ang mga katulad ko. Kaya hindi nakapagtataka kung sasabihin kong suki ako ng mga bully noong bata ako. Ewan ko ba kasi kung bakit parang alien ang turing sa amin ng mga tao. Mula sa mga kaklase ko, sa mga tambay sa kanto pati mga taong napapadaan lang, ay lagi akong pinagdidiskitahan dahil sa sexuality ko. Mabuti na lang sa kabila ng panlalait at pangmamata sa akin noon, ay nakayanan ko itong lampasan dahil na rin sa walang sawang suporta sa akin ng pamilya ko, lalo na ng Tatay Arturo ko. Nandito na po ako. Anak, samahan mo nga nanay mo sa tindahan. Ano nangyari sa'yo? Ba't puro putik yung uniform mo? Wala po. Nadulas lang po ako sa daan habang pauwi. Yung totoo, pinagtripan ka na naman ng mga kaklase mo, no? Ay, ganun na nga po. Wala naman pong bago eh. Yung mga lintik na batang yan, makakatikim na talaga sila sa akin. Hayaan mo, bukas, pupunta ako sa school ninyo. Kakausapin kong teacher nyo. Wag na po, tay. Anong wag na? Kapag lagi mo silang hinahayaang ganyanin ka, lalo ka nilang paglalaruan. Kailangan… Tay, kapag nagsumbong ka sa teacher namin, ako yung mapapagalitan. Aba, at bakit naman? Kasi po si sidekick ko po yung nambubuli sa akin. Siya yung nasaktan, hindi ako. Kaya ako yung matatalakan kapag nagsumbong kayo sa teacher namin. Tinadyakan mo yung nang-aasar sa'yo? Saan banda? Sa mukha. Tawagin ba naman akong salot sa lipunan? Ayun, natikman tuloy niya yung bagsik ng paa ko. Kaya ako nadulas kasi na out of balance ako after ko siyang tadyakan sa pes. Mabuti nga sa kanya. Ganyan dapat anak. Hindi ka dapat nagpapaapi. Dapat marunong kang lumaban. Ay nako, Father dear, mana ako sa inyo. Hindi ako basta-basta nagpapatalo, no? So wag ka na mag-alala dyan. Kaya ko ng sarili ko. Pero hindi pa rin maganda na inaasar ka ng mga kaklase mo. Kailangang pa ring malaman ng teacher nyo yung mga ginagawa nila sa'yo. Huwag ka nang umasa, tay. Sadyang pinalaki lang silang homophobic na mga magulang nila. Tsaka hindi na ako apektado sa mga ganong bagay, no? Kahit anong itawag nila sa akin, keber.
Bakit mo pinatulan yung kaklase mo kung wala ka palang pakialam? Hindi ko naman yun pinatulan dahil inaasar niya ako eh. Pinatulan ko siya kasi bad mood ako. At bakit ka naman bad mood? Bagsak ako sa exam eh. Siya tuloy na sampulan. Ewan ko ba kung bakit ako ang laging pinagtitripan ng taong yun? Type ata ako eh. Bagsak? Sinong bumagsak? Ikaw? Wala po. Sinong bagsak? Wala po akong sinabing bagsak ha. May mas malala pa pala kaysa sa putikang uniform mo ha? Aray tay, ouchie, yung tenga ko. Saan ka bagsak, ha? Lahat naman kami bagsak eh. Yun ngang pinakamatalinong kaklase namin, bagsak din. Ayan, puro ka kasi rampa sa labas. Yan ang napapala mo sa kakasama sa barkada mo. Ito naman si tatay. Ano namang kinalaman ng barkada ko sa buhay ni Rizal? Boring lang talaga magturo yung teacher namin, kaya nakakatulugan ko yung life and works ni Rizal. Antok na antok kaya ako sa klase naming yun. Ay, ano na lang ang sasabihin ni Rizal kung nabubuhay pa siya? Akala ko ba kabataan ang pag-asa ng bayan? Totoo naman talaga yun, tay. Kami ang pag-asa ng bayan, with flying colors and everything. Ikaw talaga? Ay, wag niyo akong batukan, masakit! Ala sige, samahan mo na yung nanay mo, mamamalengke siya. Opo, magbibihis lang po ako. Ang bahay namin na kahit maliit lang ay punong-puno naman ng pagmamahalan. Ito ang naging safe space ko simula noong bata pa lamang ako, Papa Dudut. Harapin ko man ang mapanglait na mundo ay lagi namang itong napapawi tuwing umuwi ako sa tahanan namin. Sa paglaki ko ay natuto kong ipaglaban ang mga karapatan ko bilang tao. Ang bawat panglalait na ibinabato sa akin dahil sa pagiging bakla ko ay kinokolekta ko para mas pagtibayin pa ang loob ko laban sa mga taong sarado ang utak. Tinapos ko ang pag-aaral ko habang proud na ibinabandera ang watawat ng LGBT. Gawin mang kaming katatawanan, lagi mang kami ang tampulan ng tukso. At panlalait ay patuloy pa rin ang pag-arangkada ko sa buhay dahil alam kong bawat desisyon ko ay nasa likod ko ang pamilya ko na handang umalalay sa akin. Maliban sa pamilya, may isang tao rin akong laging kasangga, Papa Dudut. Walang iba kundi ang best friend ko simula nung high school na si Rina. Kung wala siya sa tabi ko ay hindi ko kakayaning humarap sa bawat pagsubok ng buhay ko. Lahat ng problemang hinaharap ko ay nalampasan ko dahil kay Rina. At abot langit ang pasasalamat ko dahil dumating siya sa buhay ko. Sisi, nandito na ako. Bruha ka, saan ka galing? Kanina pa kita hinahanap. Ang bigat-bigat itong gown ko. Tulungan mo ako magbuhat, dali. Sorry, bumili pa ako ng palamig eh. Nauhaw ako kakasigaw para sa'yo. Sayang effort. Luz Valdez naman tayo. At least ikaw pa rin ang pinakamaganda. Talo nga, pero best in gown at best in talent naman. Sa bagay, okay na rin yung first runner-up. Diba? First competition mo pa lang naman eh. Marami pa ding ibang gay beauty pageants na pwedeng salihan. Ano sa tingin mo? Saan kaya ako natalo? Tingin ko sa Q&A. Hindi ka kasi nagsabi ng world peace kaya ayun, natalo ka tuloy. Ganun ba? Mabuti na lang pala di ko sinama sina tatay dito, no? Bakit naman? Dapat nga sinama mo sila kasi sayang din yung audience impact. Ako lang ata tagapalakpak mo eh. Ang layo ng dinayo natin para lang matalo, no? Mahal-mahal kaya ng pamasahe. Kung sinama ko sila, di ubos din tong consolation prize na napanalunan ko. Next time, huwag ka nang sumali rito. Amoy na among na yung bawang eh. Bawang? Anong bawang? Kasi parang hindi naman pageant to. Parang cooking contest. Lutong Macau. Gets mo? Ang corny mo talaga? Pero Sisi, congrats pa rin ha. Kasi runner-up ka naman. Bongga na yun. Salamat. Babawi ako sa susunod na sasalihan ko. Balita ko may fiesta sa kabilang bayan.
Tingin ko magkakaroon din sila ng gay beauty pageant doon. Abangan na lang natin. Sa ngayon, anong gagawin natin sa napanalunan mo? Libre mo naman ako, kahit fries lang. Bayad sa paghiyaw ko kanina. Baklang to. Pambayad doon sa kuryente namin, no? Fries ka dyan. Gusto mo ng batok? Libre yon. Ito naman, kuripot mo talaga. Sissy, hindi naman tayo mayaman para magwaldas ng pera. Hindi naman masama kung gumastos ka pa minsan-minsan. Libre mo rin sa sarili mo. Tsaka na yan pag yumaman na ako. Sa ngayon, maghigpit muna tayo ng sinturon. Pero alam mo, malayo-layo na rin naman ang narating mo eh. From payatot na juding, to pang misyo na syokla ka na ngayon. Kung nabebenta lang sana ang ganda, mayaman ka na ngayon. Malayo na nga narating ko, pero malayo pa ang tatahakin ko. Pero at least, pretty ang lola mo, di ba? Tama, kaya dapat, libre mo na ako ng fries. Magtigil ka nga dyan. Tara na, umuwi na nga tayo. Nakakatampo naman to, parang hindi kaibigan. Alam mo namang love kita eh. Pero kahit na love kita, mas love ko pa rin ang pera. Kaya wag ka nang umasa ng fries. Parang hindi mo naman ako love eh. Pero mas mabuti na yun. Baka mamaya ibang klaseng love pa yung sinasabi mo. Excuse me, hindi tayo talo no? Mas babae pa ako kaysa sa'yo. Never in my life napapatol ako sa girl lalo. Oo na. Uwi na tayo. Baka kung saan pa mapunta tong usapan na to. Kahit umuwi kaming talunan, nang gabing yon Papa Dudut ay masaya pa rin ako. Dahil sa wakas ay nagawa ko na ang isa sa mga bucket list ko. At ito nga ay ang makasali sa isang gay beauty pageant, Papa Dudut. Hindi na rin masama na naging runner-up lamang ako bilang isang first-timer. Pero ang saya na nararamdaman ko noong gabing yon ay agad na napalitan ng takot. Habang naglalakad kasi kami ni Rina papuntang sakayan ng bus, ay napansin ko nang may dalawang lalaking umaaligid at sumusunod sa amin. Hindi ko ito pinansin noong una dahil inakala kong sa parehong direksyon lang ang patutunguhan namin. Pero pagdating namin sa lugar kung saan ay medyo madilim na at walang gaanong tao ay doon na kami tinutukan ng patalim ng dalawang lalaki. Bigla akong nanigas sa kinakatayuan ko noon, Papa Dudut. Unang pumasok sa isipan ko ay ang dala kong pera na sana ay ipambabayad namin sa kuryente. Kahit na binabae ay aaminin kong may taglay pa rin naman akong lakas bilang isa naman akong lalaki sa totoong buhay. Kaya naisip kong lumaban. Isang bagay na sana ay hindi ko na lamang ginawa. Na-underestimate ko ang lakas nila, Papa Dudut. Kung akala ko ay kaya ko silang labanan. Hindi ko naisip na babae ang kasama ko at wala kaming laban sa dalawang kalalakihan. Ang kinauwian ng panlalaban na yon ay nasaksak ako sa tagiliran. Akala ko noon ay katapusan na ng buhay ko, Papa Dudut. Nagsimula na noong dumilim ang paningin ko at tanging hiyaw na lamang ng tulong ni Rina ang naririnig ko. Kung hindi dahil sa kaibigan ko ay malamang ay wala na ako sa mundong ito. Mabuti na lamang at mabilis akong naitakbo ni Rina sa ospital. Pagkatapos akong saksakin ay itinakas ng mga hold-upper ang lahat ng gamit namin na pwedeng pagkakitaan kasama na doon ang cellphone, wallet at ang perang napanalunan ko sa beauty pageant. Hindi na nahuli ang mga taong nang hold up sa amin kung saan man nila ginamit ang 5,000 pesos na consolation prize ko ay sana'y nakatulong ito sa kanila. Ayon sa kwento ni Rina ay wala raw siyang taong mahinga ng tulong noon kaya ang ginawa niya ay binuhat niya ako hanggang sa may makita siyang tao na maaaring tumulong. 70 kilos ang timbang ko noon, Papa Dudut, samantalang 50 kilos lamang si Rina. Siguro dala na rin ang adrenaline rush. Kaya niya ako nabuhat ng ilang kilometro bago siya nakahanap ng tulong. Sabi ng doktor kung hindi pa ako agad na itakbo sa ospital ay malamang naubusan na ako ng dugo.
Kaya naman hanggang sa ngayon ay tinatanaw ko pa rin na utang na loob ang ginawang pagtulong sa akin ni Rina. Maliban doon ay siya rin ang nagbantay sa akin sa ospital at tumulong na maghanap ng perang ipangbabayad ko sa hospital bills. Hoy, Sisi! Kanina pa kita hinahanap sa ward. Nagpa-discharge ka na pala? Oo, hindi ko na kaya magstay pa rito ng isang araw. Sa mahal ng gagastusin ko rito sa ospital, baka ikamatay ko naman. Pero okay ka na raw ba? Pumayag naman na yung doktor. Kailangan ko na lang daw uminom ng antibiotics para hindi ma-impeksyon yung sugat ko. Hoy, mabuti naman. Thank you, Lord. Akala ko talaga mamamatay ka na, Sisi. Ay nako, in your dreams. Di pwedeng mabawasan ng maganda rito sa earth, no? Pero ang totoo, salamat talaga sa Diyos at hindi ka pa nategi boom-boom. Kung alam mo lang kung gaano kalakas ang kabog ng dibdib ko nung habang buhat-buhat kita. Lahat na yata ng santo na tawag ko para tulungan tayo. Salamat, Sizi. At nandun ka. Kung hindi dahil sa'yo, hindi na sana ako humihinga ngayon. Hulog ka talaga ng langit. Kahit na mukhang literal na hinulog ka talaga galing sa itaas. Walang iya ka. Ako na naman pinagtripan mo. Magsisimula ka na naman mambasag ha. Pero okay yan. Ibig sabihin lang nun, bumabalik ka na sa dati. Siyempre naman, hindi ako basta-basta bibigay na lang. Marami pa akong pangarap sa buhay. Marami pa akong kailangan tapusin sa bucket list ko. Paano na lang yung lalaki na katadhana para sa akin? Kung tsutsugihin lang pala ako ng dalawang mukhang unggoy na hold-upper na yon. Speaking, in-interview na ako ng mga pulis tungkol dyan. Anong sinabi mo? Kunento ko lahat. Kaso nga lang, hindi ko ma-describe ng maayos yung itsura nila. Kasi madilim dun sa lugar kung saan kagrinipuhan eh. Ikaw ba? Naaalala mo ba itsura nila? Hindi rin eh. Sobrang bilis kasi ng pangyayari. Ayun lang. Kaya hirap silang hanapin yung mga suspect kasi wala silang lead. Hayaan mo na, makakarma din sila. Baka sila pa nga unang kunin ni Lord eh. Anak, Oh, Tay, anong ginagawa niyo rito? sinabihan ako ng kapatid mo na lalabas ka na raw sa ospital. Dala ko yung jeep para may masakyan ka pa uwi. Nag-abala pa kayo. Sana nagpasada na lang kayo, Tay. Sayang yung kikitain nyo. Nandito naman si Rina eh. Magpapabuhat na lang ulit ako sa kanya. Hoy! Siraulo to. Okay lang yun anak. Ang mahalaga, makauwi ka ng maayos. Lalo na't di pa magaling yung sugat mo. Sige po. Antayin niyo na lang po ako. Magbabayad muna ako para makauwi na tayo. Sandali lang. Oh, eto oh. Nakadalensya naman kami ng nanay mo. Idagdag mo na to sa pambayad mo. Saan niyo nakuha to, Tay? Dapat hinayaan niyo na lang ako na dumiskarte. Matitiis ka ba namin ng nanay mo? Siyempre, kailangan ka rin naming tulungan. Ako rin may maitutulong. Nakautang ako sa kaibigan natin. Pandagdag na rin sa hospital bill. Alam kong medyo malaki yung babayaran mo kaya ako nang dumiskarte para sa'yo. Hala, Sizi, pati ikaw? Love na love talaga ako ni Lord. Kasi bukod sa binigyan niya ako ng second chance para mabuhay, binihayaan din niya ako ng pamilya at kaibigang maaasahan. Naiiyak tuloy ako. O siya, wag ka nang magdrama rito. Magbayad na tayo para makauwi na tayo. Ikaw naman, panira ng moment. Papadudot mahigit 10 years na kaming magkaibigan ni Rina. At simula noon ay kaming dalawa na ang magkasangga sa bawat problema. Hinding-hindi ko ipagpapalit ang kaibigan kong yon kahit kanino man, kaya naman super thankful ako na naging kaibigan ko siya. Kung tutuusin ay tahimik na bata lang noon si Rina. Wala siyang masyadong kaibigan noong nasa high school pa lamang kami. Dahil lagi siyang mag-isa at out of place sa klase ay kinaibigan ko siya dahil sa awa. Hindi ko alam na yun na pala ang simula ng pagkakaibigan namin na hindi matutumbasan. Unti-unti ay naging open sa tao si Rina at lumabas ang pagiging makulit nito. Or siguro ay nahawa na lamang siya sa kabaklaan ko. Kaya hindi naglaon ay naging baklang babae na rin siya. Ang dating tahimik na Rina ay biglang lumakas ang confidence at sumasabay na rin noon sa mga trip ko. Pero sa kabila ng masiyahing pag-uugali ni Rina sa loob ng kanilang tahanan ay meron pala siyang madilim na kwento. Battered child si Rina, Papa Dudut.
Palagi siya noong binubugbog ng tatay niyang lasinggero. Tuwing natatalo ito sa sugal ay kay Rina niya ibinubuhos lahat ng frustrations niya. Wala namang magawa ang nanay niya dahil maging ito ay takot din sa kanyang asawa. Mas lalo akong naawa sa buhay ng kaibigan ko. Kaya simula noon ay pinangako ko sa sarili ko na aalagaan ko siya. Kung mahirap na ang buhay namin, mas mahirap pa ang buhay nila Rina Papadudut. Kumusta naman ang ating karinderya, girl? Grabe, sobrang nakakapagod pala. Hindi ko inakala na pipilahan pala ng mga customer tong karinderya na pinasukan ko. Wala ka pang isang linggo sa trabaho mo, puro reklamo ka na. Sisi, wala tayong karapatang magreklamo. Mahirap lang tayo. Alam ko, okay na to kaysa walang datong, di ba? True lalay. Kaya ikaw… Teka, ba't ka pala naka-shades? Adik ka ba? Sumasabay lang sa uso. Anong sumasabay? Tanggalin mo nga yan, ang baduy mo. Sabi na nga ba eh. Kahit baliw, hindi magsusuot ng shade sa gitna ng trabaho ng walang dahilan. Bakit may pasakan na naman? Wala to. Binugbog ka na naman ng tatay mo? Ano? Talo na naman siya sa tong its, kaya ikaw na naman napagdiskitahan. Hayaan mo na, mawawala rin to. Eh yung tatay mo kaya walain ko. Walang hiyang yon? Ano ka ba? Di ka na nasanay. Hindi talaga. Bakit ba kasi ayaw mong ipablatter na lang yung tatay mong walang kwenta? Para saan? Siya lang naman ang kumakayod sa amin eh. Sus! Kumakayod? Eh mas mataas pa sinasahod mo rito kaysa sa kanya eh. Aminin mo nga, pati ba sweldo mo rito sa karinderya sa kanya napupunta? Sabi na nga ba eh. Alam mo, halika, samahan mo ko. Teka, saan tayo pupunta? Pupunta tayo sa police station. I-report natin yung balasubas mong tatay. Ano ka ba, Sisi? Wag na! Walang magbabago sa buhay mo kapag hinayaan mo lang yung tatay mo. Hindi nga kita mabatukan kahit gustong-gusto na kitang batukan. Tapos yung tatay mo, halos patayin ka na araw-araw, wala ka man lang gagawin? Hindi na magbabago yun. Tsaka kapag ipinakulong natin si Papa, paano naman si Mama? Isa pa yung nanay mo konsentidor. Ay, nakaka-high blood. Eh, change topic na nga tayo. Ay, may ibabalita ako sa'yo. Ano? Naalala mo pa ba si Edwin? Sinong Edwin na naman yan? Ano ka ba? Yung lalaking pumuporma sa akin dati? Yung mukhang snatcher? Grabe ka naman sa kanya, pero oo siya nga. Oh, ano namang meron sa kanya? Nagpaparamdam na naman siya ulit. Gusto raw niyang manligaw. Sizi, pwede ba kitang batukan kahit slight lang? Huwag mong sabihing type mo rin yon. Bakit hindi ba pwede? Eh kung dagdagan ko kaya ng black eye ang kaliwang mata mo, papatulan mo yon? Eh parang adik sa kanto yon? Ikaw talaga yung bunganga mo ha, minsan walang preno eh. Mabait na tao naman si Edwin. Ay, ewan ko sa yung babaita ka. Bahala ka sa buhay mo. Gusto ko lang naman sumaya, pagbigyan mo na ako. Basta, sinabi ko na yung sinabi ko. Kapag yung lalaking yan pinaiyak ka, huwag kang tatakbo sa akin ha. Di naman niya gagawin sa akin yun. Kilala ko na si Edwin. Hindi niya ako paiiyakin. Bahala ka nga. Sino ba naman ako para pagkaitan ka ng ligaya? Gora na, kung dyan ka masaya. Papadudot, minsan may pagka marupok lang talaga si Rina pagdating sa mga lalaki. Ang problema ay hindi siya marunong kumilatis ng jojowain. Basta may magparamdam ay sunggab lang siya ng sunggab sa opportunity. Para siyang leon na hindi pinakain ng 10 taon. Minsan ko nang nakilala si Edwin. Ipinakilala siya sa akin ni Rina noong nagkasabay kaming magpunta sa karinderya na pinagtatrabahuhan nito. Unang tingin ko pa lamang kay Edwin ay hindi na mapagkakatiwalaan ng itsura niya. Hindi naman sa judgmental akong tao, madali lang talagang basahin ang mga tipo niya. Una sa lahat ay wala siyang manners. Parang hindi pinalaki ng maayos. Pangalawa ay sobrang yabang magsalita. Pangatlo ay wala siyang proper hygiene. Nanununtok ang body odor niya daig pa ang nabubulok na pagkain. Siguro nga'y judgmental lang talaga ako, Papadudut. Aaminin ko na, basta alam ko na hindi para kay Rina ang Edwin na yon. Kalaunan ay nagkatotoo din ang hinala ko. Noong sagutin ni Rina si Edwin ay para silang
Marian at Dingdong ka-sweet sa isa't isa. Harutan kung harutan, para sila na ang pinakamasayang magkasintahan sa mundo. Masaya naman ako noong una dahil akala ko ay totoo na ang pag-ibig nila. Pero dumating ang araw na bigla na lamang nabuntis si Rina at ang Edwin na nakabuntis sa kanya ay cannot be reached na, Papa Dudut. Takot na takot at umiiyak noon si Rina na lumapit sa akin matapos itong makumpirma na buntis nga siya. Saya dapat ang dulot ng pagkakaroon ng baby pero sa sitwasyon ni Rina ay hindi niya magawang maging masaya. Nung nalaman daw kasi ni Edwin ang kalagayan ni Rina ay bigla na lamang itong naglaho na parang bula. Sinika pang hanapin ng kaibigan ko ang nobyo niya pero hindi na ito muling nagpakita pa. Pinagtaguan siya at pati cellphone number nito ay nagbago. Sa huli ay tama nga ang naging hinala ko kay Edwin, Papa Dudut. Hindi siya maasahan at wala siyang kwenta dahil iniwan niya si Rina habang nagdadalang tao ito. Pilit na itinago ni Rina ang estado niya. Nung unang 3 buwan ng kanyang pagbubuntis ay ako lamang ang nakakaalam nito. Once kasi na malaman ng tatay ni Rina ang sitwasyon niya ay tiyak na hindi lang bugbog ang sasapitin nito mula sa kanyang ama. Si Rina na lamang kasi ang inaasahan ng pamilya niya pagdating sa pera noon. Nawala ng trabaho ang tatay niya dahil nalulong ito sa sugal samantalang hindi man lang nag-e-effort ang nanay niya para maghanap ng trabaho. Ilang buwan din naming naitago ang baby sa tiyan ni Rina. Kaso nga lang noong lumobo na ito ay doon na lumabas ang katotohanan. Unang napansin ng nanay ni Rina ang lumalaking tiyan niya. Nagrason si Rina na tumataba lamang siya kaya lumaki ang tiyan niya. Pero hindi naniwala ang kanyang nanay, Papa Dudut. Alam kasi nito kung ano ang itsura ng tiyan ng buntis dahil pinagdaanan niya ito. Akala ni Rina ay magiging kakampi niya ang kanyang ina pero nang makumpirma nito na buntis nga si Rina ay agad na nagsumbong ang nanay niya sa kanyang asawa. Doon na dinanas ni Rina ang galit at bagsik ng kanyang lasing na tatay, Papa Dudut. Oh, anak, anong ginagawa mo rito sa labas? May hinihintay ka ba? Meron po, tay. Si Rina. Maglalakwatsa na naman ba kayong dalawa? Hindi po. Tinext kasi niya ako kung pwede raw muna siyang tumambay rito sa bahay. Sabi ko sige, kaya inaantay ko siyang dumating. Ah, ganun ba? Kumusta na ba yung kaibigan mong yun? Balita ko, may boyfriend na siya. Naku tay, late na late ka na sa balita. Iniwan na siya ng jowa niya. Ha? Bakit naman? Anong nangyari? Mahabang kwento. Splok ko na lang sa inyo kapag pwede nang magsalita. Anong ibig mong sabihin pwede nang… Ayan na pala siya eh. Sisi! Oh, Sisi? Rina! Bakit duguan niya mukha mo? Ano nangyari? okay ka lang ba, Iya? Nahihilaw ako. Halika rito. Umupo ka muna. Sinong gumawa nito sa'yo? Si tatay. Tatay mong gumawa niyan sa'yo? Walang iya naman. Sinong ama ang gagawa ng ganyan sa anak niya? Bakit ka na naman niya binugbog? Grabe na yan ha. Sumusobra na yung tatay mo. Alam na niya yung totoo. Alam na niya na buntis ka? Teka, buntis ka? Oo tay. Buntis si Rina. Kaya siya iniwan ng jowa niya. Buntis ka tapos ganyan ang ginawa sa'yo ng tatay mo? Aba, ibang klase. Gusto mo i-report na natin siya sa pulis? Wag na. Hayaan mo na siya. Pinalayas na niya ako. Hindi ko ma-imagine na may mga magulang na tulad ng tatay mo. Nakakasukang pag-uugali nila. Kung pinalayas ka sa bahay nyo, saan ka na ngayon titira? Yun na nga po ang hindi ko alam eh. Kung pwede, dito na sana muna ako mag-overnight. Kahit dito ka na tumira, Sizi, okay lang. Mas maganda na yun kaysa magstay ka pa dun sa bahay nyo. Palagi ka na lang nilang sinasaktan. Hindi na pamilya na matatawag yun. Tama, dito ka na lang muna sa amin. Mas ligtas ka rito. Basta wag lang susugod-sugod yung tatay mo dito sa pamamahay ko. Kasi hindi ko aatrasan yon. May itak ako dyan sa loob.
Hahabulin ko sila ng taga kapag nagkataon. Go Tay, ipaglaban mo yan. Grabehan na tong ginagawa nila sa sisi ko. Umiiwas lang po ako sa gulo. Gusto ko lang naman pong maipanganak tong bata nang walang problema eh. Wala kang poproblemahin dito sa bahay. Happy kami lahat dito na ampunin ka. Maraming salamat, Sisi. Lagi mo akong ipinagtatanggol. Kaya ngayon, ikaw naman na ipagtatanggol ko. Maraming salamat din po, Mang Arturo. Walang anuman. O siya, sige na. Pumasok na tayo sa loob para magamot na natin yung mga sugat mo. Masakit ba? Siyempre, Sisi, masakit. Physically at emotionally. Tara na sa loob. Diyos mio ka, pinag-aalala mo ko. Halos hindi makalakad si Rina noon, Papa Dudut, dahil sa mga tinamo niyang bugbog sa katawan. Pasag ang bibig nito at may black eye pa sa mukha. Simula noon ay ang pamilya ko na ang kumupkop kay Rina. Noong mahimasmasan ang tatay ni Rina ay sinubukan pa niyang kunin ang anak niya mula sa amin, pero si tatay ang nakatapat niya. Isama mo pa ang 3 kong kapatid na kayang makipagbarumbado kapag inagrabyado. Umurong talaga ang buntot ng tatay ni Rina. Isa pa ay nasa 8 gulang naman na ang best friend ko para mag-decide kung saan niya gustong tumira, at mas pinili niyang sumama sa amin para sa kapakanan ng anak niya. Lumipas ang mga buwan ay naging tahimik din ang buhay ni Rina matapos siyang tantanan ng kanyang tatay. Papa Dudut, that time ay pinasok ko ang mundo ng pagiging drag queen. Sumama ako sa mga kakilala kong drag performers para magkaroon ako ng income. Gusto ko kasing makatulong sa pag-iipon ni Rina para sa paparating niyang baby. Hindi nga naglaon ay nagustuhan ko na rin ang trabahong yon. At simula noon ay nakilala na ako bilang seasonal queen, aka summer, winter, fall. Nang mga panahong ipinagbubuntis ni Rina ang baby niya, ay patuloy pa rin siya sa paghahabol kay Edwin. Pero inayawa na talaga siya ng ex niya. Ang masakla pa ay nag-deny siya na sa kanya ang bata, Papa Dudut. Nasa huli ay tinanggap na lamang ni Rina na magiging single parent siya. Mabilis na dumaan ang mga buwan at pinanganak din ni Rina ang baby niya. Isa itong baby boy na pinangalanan niyang Zik. Nasaan na si Baby Zeke? Tulog na ba? Oo, tulog na. Mabuti naman. Magpahinga ka na rin kasi sigurado ako magpupuyat ka na naman mamaya kapag nagsimula na namang gumising-gising si Baby sa kalagitnaan ng gabi. Lalabas sana ako eh. Kung pwede, ikaw muna tumingin kay Baby. Oo, sige, Gora. Bakit? Saan ka ba pupunta? Maghahanap sana ako ng trabaho eh. Diyos mio ka, Rina. Kakapanganak mo pa lang. Yan agad pinoproblema mo? Gusto ko rin sanang puntahan si Edwin. Ibabalita ko sa kanya na nanganak na ako. Edwin? Hanggang ngayon hindi mo pa inaalis sa isip mo yung chonggo na yon? Huwag mo sabihin sa aking umaasa ka pang magkakabalikan kayo. Baka lang magbago ang isip niya kapag nakita niya si Baby Zeke. Sisi, grabe. Paano ba kita naging kaibigan? Ikaw ba presidente ng mga samahan ng mga marurupok? Bakit hanggang ngayon hindi ka pa rin nakaget over sa lalaking yon? Ano bang meron sa Edwin na yan? Tatay siya ng anak ko, Sisi. Oh, ano ngayon? Tatay na walang kwenta tulad ng tatay mo. Ikaw ang naghirap, nag-alaga at nag-ire sa baby na yan. Bakit mo bibigyan ng chance yung tatay niya kung nung una pa lang hindi na niya tinanggap yung baby nyo? Rina, minsan gumamit din tayo ng utak ha. Wag lang puro puso. Ayokong ma-offend ka pero kailangan kitang i-real talk para matauhan ka. Masyado ka kasing mabait sa mga lalaking nananakit sa'yo eh. Time na rin siguro para kampihan mo naman yung sarili mo. Respect yourself naman, Sisi. Iniisip ko lang naman yung kapakanan ng bata eh. Paano yun? Lalaki na lang siya na walang ama. Kesa naman may ama nga, pero wala namang ambag sa buhay nyo. Hindi ka na nadala sa tatay mo? Gusto mo bang matulad din si Zeke sa'yo na may kinalakihan ngang ama, pero naging pahirap naman siya sa'yo? Hindi naman, pero… Hindi. Yun lang ang sagot. Wala nang pero-pero. Sisi naman eh.
Kung ang problema mo walang tatay yung tatay para kay Zeke, ako, pwede naman ako, di ba? Ikaw? Mas babae ka pa nga sa akin eh. Paano kanya ituturing na tatay? Ano ngayon? Wala sa itsurang pagiging magulang. Pwede ako maging ama kung gugustuhin ko. Ay nako, kung ano-anong sinasabi mo. Seryoso ako. Gusto ko maging ama kay Zeke kung okay lang sa'yo. Kesa naman sa Edwin na yon, ako na lang. Sigurado ka ba? Kahit hindi mo siya anak? Oo naman. Kailangan ba maging kadugo ko si Zeke para maging tatay niya ako? Hindi naman. Pero gusto ko lang masigurado na handa ka dun. Kasi hindi madali ang gusto mong mangyari. Madali lang yan. Pumayag ka lang, tapos ipakilala mo ko sa lahat na tatay ni Zeke. Tutal, wala namang iba nakakaalam na si Edwin na nakabuntis sa'yo, di ba? Ako, ikaw, pamilya ko at pamilya mo lang ang nakakaalam ng totoo. Hindi alam ni na tatay. Hindi ko sinabi sa kanila. Eh di mas maganda. Ako na lang palabasin mo na nakabuntis sa'yo. Seryoso ka ba talaga? Aakuin ko si Zeke. Ako magpapakaama para sa kanya. Ano, papayag ka ba? O sino ba naman ako para humindi? Hindi naman kita pinipilit. Kung sakali mang gusto mong ipakilala si Edwin na ama ng bata, wala din naman ako magagawa tungkol doon. Hindi. Tama ka. Mas mabuti na lang na ikaw ang kilalaning ama ni Zeke kesa kay Edwin. Maraming salamat, Sisi. Walang anuman. Basta ikaw. Papadudot sabay naming pinalaki ni Rina si Zeke. Ako na ang nagsilbing pangalawang magulang nito. Sabay naming pinagtulungan ni Rina na ibigay ang lahat ng pangangailangan, pagmamahal at gabay sa bata. Sinikap kong magpursige sa trabaho ko bilang drag performer para meron akong pangtustos sa paglaki ng bata. Sa kabila ng pagiging bading ay ginawa ko ang lahat para maging tatay kay Zeke. Itinuring ko na siyang tunay na anak, Papadudot. Noong una ay hindi pabor ang mga magulang ni Rina na ako ang maging ama ni Zeke dahil baka mahawahan ko raw siya ng kabaklaan. Pero kalaunan ay tinanggap din nila ito nang makita nilang masaya ang bata sa piling ko. Itinikom na lang nila ang kanilang bibig at hindi na ipinagsabi ang katotohanan ng iba ang totoong tatay ni Zeke. Masayahing batang anak namin ni Rina, Papadudot. Magalang siya at sa murang edad ay marunong nang umintindi ng mga bagay-bagay. Pero ang problema nga lang, sa kanyang paglaki ay nagsimulang magbago ang turing sa akin ni Zeke. Noong nagsimula siyang tuksuhin ng mga kaibigan at kaklase niya dahil sa pagkakaroon niya ng tatay na drag queen o isang bakla na nagbibihis babae. Papadudot noong magkaroon ng sariling isip si Zeke, ay nagsimulang lumayo ang loob niya sa akin. Hindi ko alam ang dahilan kung bakit, kaya kaagad ko itong inalam. Noong ko lang nalaman na binubuli pala ang anak ko sa school nila at ako ang dahilan ng lahat. Ginawa ko pala siyang katatawanan dahil noong minsang nag-attend ako ng PTA meeting ay nalaman nilang bakla ang tatay niya. Nakasuot kasi ako noon, Papadudot, ng wig at makulay na dress. Nang mga panahong yun ay talagang kakaiba ang tingin sa amin ng lipunan. At yon ang nawala sa isipan ko. Nagulat ako dahil akala ko ay mas tanggap na ng mga Pinoy ang LGBTQ+ community. Yun pala ay pati sa mga bata ay hindi pa rin ito gaanong accepted. Sa makabagong panahon ay hindi ko inakala na malaki pa rin ang nangyayaring diskriminasyon sa aming mga bakla. Ang malala pa nito ay pati pamilya ko ay nadadamay at best case ang nangyari kay Zeke. Sinasabihan daw siya na paglaki niya ay magiging bakla din siya tulad ko dahil mana siya sa akin. Papadudot, pinalaki kong marespeto si Zeke pero dahil sa peer pressure at sa kagustuhan din niyang maging belong sa mga kaklase niya ay nilayo ni Zeke ang sarili niya sa akin. Hindi ko na pinalala pa ang problema at agad ko siyang kinausap tungkol sa problema niya. O Zeke, tapos ka na bang makipaglaro sa labas? Opo, Papsi. Halika rito, nood tayo. May nakita akong magandang pelikula.
Antayin lang natin si Mamsi mo. Nagluluto siya ng popcorn. Kayo na lang po. Maliligo lang muna ako. Mamaya na, halika rito. Tabihan mo si Papsi. Sige na nga. Oh, bakit naman parang galit? Ayaw mo bang makabanding Papsi mo? Ayoko po kasing manood. Ito naman, nagbinata ka lang, ayaw mo na akong makasama. Akala mo ba di ko napapansin na lumalayo ka na sa akin? Ano bang problema? Dali, magkwento ka. Wala po. Meron eh. Feel ko. Sige na, sabihin mo na. Bakit po kayo bakla? Ha? Bakit mo naman natanong yan? Curious lang po ako. Hindi ba pwede maging tulad na lang kayo ng ibang tatay? Bakit? Ano bang mali sa pagiging bakla? Meron ba? Nakakaiya po kasi na nagsusuot kayo ng pambabaeng damit kahit na lalaki naman kayo. Alam mo anak, ang tawag sa ginagawa ko, self-expression. Walang mali doon. Pinagtatawanan kasi ako sa school dahil sa inyo eh. Ayaw na lang makipag-friend sa akin kasi baka mahawaan ko raw sila ng kabaklaan kasi bakla kayo. Grabe naman yung mga batang yan. Nandyan naman po kasi si Ma'am Sirina na babae eh. Bakit pati kayo kailangan maging babae rin? Hindi ba pwedeng lalaki na lang kayo? Anak, ganito kasi yun. Basta! Ayoko po sa tatay na bakla. yung popcorn. Maiwan ko na po kayo. Sandali lang Ozzy, anak. Nandiyan ka na pala. Gusto mo na ba ng... Saan ka pupunta? Pupunta na po ako sa kwarto. Anong nangyari dun? Ayun, hindi maganda yung mood. Binubuli ata sa school nila dahil sa akin. Dahil sa'yo? Ano ba ginawa mo? Wala akong ginawa. Ako mismo yung problema. Hindi ko maintindihan. Kasi bakla ako. Binubuli yung anak natin kasi raw nagdadamit babae yung tatay niya. Para dun lang? Teka ha, kakausapin ko yung batang yon. Wag na, hayaan mo na siya. Bata lang yon. Hindi pa sila ganong nakakaintindi sa mga gantong klaseng bagay. Kaya nga kailangan nating i-explain sa kanya. Hayaan mo na lang muna. Baka mas lalo lang yun magalit kapag siya pang ginawa nating kontrabida. Mali naman kasi yung mindset niya. Dapat, Shh! Ako nang bahala kay Zeke. ano namang gagawin mo? Ako na lang mag-a-adjust. Paano mag-a-adjust? Basta. Amin na yung popcorn, manood na tayo. Paano si Zeke? Hayaan mo na lang muna siyang mapag-isa. Sige, sabi mo eh. Papadudod simula noong araw na yon ay nag-decide akong itago na muna ang totoo kong sexualidad para kay Zeke. Mabigat man para sa akin ay itinigil ko ang pagbibihis babae, nagpagupit ako ng buhok at itinapon ko na ang mga makeup ko at binago ang sarili ko. Ito ang tanging sakripisyo na pwede kong gawin para sa anak ko para matapos na ang pambubuli sa kanya. At para na rin hindi malayo ang loob niya sa akin. Gusto ko mang ipaintindi sa kanya ang sitwasyon ko. Ay masyado pa kasing bata si Zeke para doon. Kaya ako na lang muna ang nag-adjust. Alam kong taliwas. Sa paniniwala ko ang ginawa kong pagbabago sa sarili ko. Pero dahil sa pagmamahal ko sa bata ay ginawa ko ito para hindi na siya mapahamak pa. Hindi pabor si Rina sa ginawa ko noon, Papa Dudut. Pilit niyang kinausap si Zeke tungkol sa pagiging bakla ko pero hindi pa rin ito lubusang maintindihan ni Zeke. Kaya pinakiusapan ko na lamang si Rina na hayaan na muna ang bata. Alam ko naman na darating din ang araw na matatanggap niya ako bilang bading. Nakakalungkot man na kailangan kong gawin ang bagay na yon. Ay masaya rin naman ako na dahil sa ginawa ko ay mas lalong napalapit si Zeke sa akin. Proud na siya noon na ang tatay niya ay mukha ng lalaki. Astig ng kumilos at hindi na kinakantsawan ng mga kaklase niya. Ang tanging hangad ko lang naman noon ay mabigyan ng maayos at masayang childhood si Zeke. Pero hindi rin naman nagtagal ang pagpapanggap ko. Agad ding dumating ang araw na unti-unti rin akong tinanggap ng anak ko. Ayan na siya! I-ready mo na yung cake, Zeke! Heto na po! Nakaready na po, Mamsi! Happy Father's Day! Wow, nagulat naman ako sa inyo. Aba, may pa-cake pa ha. Para sa inyo po talaga yan. Thank you anak. Ang sweet niyo naman dalawa.
Wait, there's more! Zeke, ibigay mo na yung isa pang surprise mo sa Popsi mo. Wait lang po kayo dyan, Popsi ha. Sige lang anak. Father's Day pala ngayon? Hindi ko man lang namalayan. Paano? Subsub ka kasi sa trabaho. Siyempre, baguhan pa lang ako sa opisinang pinasukan ko. Kailangan ko magpa-impress. Hindi naman tulad dati na talent lang ang puhunan ko sa pagda-drag queen. Hindi mo ba namimiss yung dating ikaw? Yung pagsusuot ko ng pambabaeng damit? Siyempre namimiss. Pero bilang magulang, kailangan nating magsakripisyo para sa mga anak natin. Maraming salamat, Sisi, at ganito kalaki ang pagmamahal mo kay Zeke. Anak ko yan eh. Hindi man kami magkadugo, pero mas mabigat pa sa dugo ang pagmamahal ko sa kanya. Popsi, ito na po yung gift nyo. Uy, wow! Thank you! Ano laman ito? Buksan nyo na po. Make-up? Opo! Binili po namin yan ni Mamsi kahapon. Pero, pambabaha ito eh. Sigurado ka ba na gusto mong bigyan si Popsi ng ganito? Opo, para sa inyo po talaga yan. Paano kung makita ko ng mga kaklase mo na nakasuot ng make-up? Baka ibuli ka na naman nila. Hayaan nyo na lang po sila. Ako makakalaban nila kapag binuli nila ako. Nag-usap na kami ni Zeke. Gusto na niya na bumalik ka sa dati. Talaga? Totoo ba yon, Zeke? Opo, Popsi. Gusto ko po na bumalik na kayo sa dati kung saan kayo happy. Pero, paano mo siya napapayag, Rina? Kinuwento ko sa kanya lahat-lahat. Kung paano tayo nagkakilala at naging matalik na magkaibigan. Kung gaano ka kasaya sa pagiging drag queen mo. At kung paanong tinanggap mo siya bilang anak kahit na hindi ikaw ang tatay niya. Alam na niya ang totoo? Kinontak siya ni Edwin sa Facebook. Wala akong choice kundi sabihin ang totoo. Pero, Popsi, kahit na hindi kayong totoong papa ko, kayo pa rin ang mananatiling papa ko hanggang sa magunaw ang mundo. Tanggap ko po kayo kahit na hindi tayo magkadugo at mas lalong tanggap ko po kayo na bakla po kayo. Maraming salamat, anak. Payakap nga. Sorry po kung ikinahiya ko kayo nung una. Mali po yung ginawa ko. Wala yun. Ang mahalaga, masaya na tayong lahat. O ano? Kainin na natin tong cake. Tara na. Kanina pa ako gutom eh. Yun na siguro ang pinakamasayang araw ng buhay ko, Papa Dudut. Ang tanggapin ako ng anak ko tulad ng pagtanggap sa akin ng pamilya ko. Hindi man nang galing sa akin si Zeke ay itinuring na namin ang isa't isa bilang tunay na mag-ama. Matapos makilala ni Zeke ang totoo niyang tatay ay hanggang doon na lamang ang naging relasyon nila. Bilang isang ama ay iniwan ang kanyang anak. Hindi raw ako ipagpapalit ni Zeke kahit pa sa biological dad niya. At masaya ako sa naging desisyon na yon ng anak ko. Isa pa ay ayaw na rin tanggapin ni Rina si Edwin sa buhay niya. Para maging anak ko na ng tuluyan si Zeke ay iniligal na namin ni Rina ang lahat. Para maging anak ko na ng tuluyan si Zeke ay niligal na namin ni Rina ang lahat. Nag-propose ako sa kanya at tinanggap naman niya ito. Nagkaroon kami ng civil wedding at doon nga ay naging opisyal ko ng anak si Zeke, Papa Dudut. Ngayon ay masaya at proud akong ipagsigawan sa mundo na isa akong trans at sa parehong pagkakataon ay isa din po akong ama. Hanggang dito na lamang po ang aking story, Papa Dudut. I hope na maraming natutunan ang mga nakikinig sa inyo ngayong araw. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Chano. Girl, boy, tomboy, anuman ang iyong kulay o katayuan sa buhay, lahat tayo ay may karapatan. At isa rito ay pagiging magulang. Ano man ang iyong sexuality, mayaman man o mahirap, ang pagiging isang tatay o nanay ay walang pinipiling kasarian at estado sa buhay. Ang importante ay masuportahan at maturuan natin ang wasto. Ang bawat bata para sa makabagong henerasyon na kanilang bubuin. Hanggang sa muli, ako po si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories #1.
Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio.